Very good. Yes, sir. So once again, what is petty cash? Sabi nila, pag-aapit din yung petty cash na kayong forms and mailroom. Di ba? Sabi nila, bakit may mga forms ay napaka-electronic na lang ginagawa natin ngayon. Pero yun pa rin, very classical, very, ano tawag ito, essentialism. Yung essentialism yung tinatawag na parang we need to base from the old fashion, something like that. And then, kasi pag tinatawag natin essentialism, yung mga pinag-aaralan natin, yung pinag-aaralan kasi natin is very old pa naman or classical. But now, let's proceed to our main discussion. It's all about the petty cash, forms, and the mailroom. Sabi nila, a petty cash fund is a small amount of cash kept on hand to pay for minor expenses or reimbursement. Ito yung mga maliliit lang, kaya nga tinatawag na petty, hindi siya yung mga pangmalakihan or pang mga quotation or pang mga ginagastos sa mga bidding or yung mga ginastos sa mga quotation. But itong petty cash kasi is yung madali ang gastusin, madali ang pera. Kung baga parang nasa pocket mo na lang siya, bubunutin mo, parang bibili ka sa bakala, yung mga tipong ganon. So ang ginagawa natin, tinasabi ni dito, ang petty cash fund will undergo periodic reconciliation. Kailangan natin itong ni-record din kasi we need to replenish. Kapag may nagastos ka, we need to replenish kung magkano nagastos against the invoices. And of course, aside from the periodic reconciliations with transactions, also recorded of the financial statement, part and parcel po ito ng ating operational expenses or yung tinatawag natin dun sa financial statement. Kasama siya kasi gastusin siya at pera siya ng kumpanya. And there might be a petty cash fund which can be thrown or tax in each department for our larger corporations or sabihin na ibang company. And to give an understanding about petty cash, ano ba yung mga nagagastos natin sa opisina? For example, nag-running out tayo sa bond paper. Di ba? Usually, umorder na bond paper, bulko. Tapos, it takes time yung delivery, yung terms of delivery, inaabot ng 1 week. Running out ka na, ubus na. So, from that petty cash, pwede ka na agad makabili ng mga kung ano, flowers, refreshment, or yung mga minsan, yung ginagamit minsan sa mga corporate business lunch, yung mga dinner nila. Ginagamit din yan. And then, of course, you only have to do, kapag nagastos mo na yan, syempre, magkakaroon tayo ng reimbursement kasi ibabalik yung mga nagastos. And we have, someone na tinatawag natin na nag-handle ng petty cash, which is ang tawag doon ay yung petty cash fund custodians. So they are appointed to oversee the fund. The custodial duties generally include enforcing petty cash rules and regulations, requesting replenishment, and dispensing funds. So, ano pa yung special that you have to consider sa petty cash? Siyempre, yung petty cash fund is reconciled periodically to verify that the balance of the fund is correct. For example, bumili ka nag-dinner kayo ng 100 reals, tapos ang resibo mo is 105. So, parang may may konting fraud. Hindi naman fraud. May something doon. Kasi bakit nag-over ka ng 5 reals? Which is 100 na naman yung di ba? So, kailangan, kung magkano i-refund mo against the invoice, kailangan correct at saka accurate. Hindi siya Yes, sir. May discrepancy, sir. Yes po, tama po yun. Very good. Kayo talaga, mga mahawak lagi kayo ng petty cash. Kasi ako mahawak din ako ng petty cash. And I will give you an example of, kayo di ba cash? Well, ito yung sa akin. So sa Tauniya, hindi po kami cash basis sa petty cash. Ang tinatawag po sa amin ay, ano tawag dito, corporate card. Sino po may corporate card? Parang ganito po. For example, saan ba yung camera? Yung corporate card, yun nakapangalan sa akin. Tapos, dyan nakalagay lahat. Petty cash siya in a form of card. So, yung iba kasi cash talaga yung hinahawak. Ako sa Tauniya, mahawak ako ng petty cash in a form of card siya, corporate card. Pero may mga kanya-kanyang amount. For example, like dun sa ibang department, allowed sila ng 20,000 or 100,000. So sa akin, 5,000 lang yung laman lagi ng petty cash ko in a form of card. Now, ano pa yung mga sinasabi natin na 2 methods ng pagkakaroon ng kung paano wini-withdraw ang petty cash? There are 2 methods daw. Number 1 daw to, yung sinasabi natin yung reimbursement method,
At saka yung isa naman po, yung tinatawag na advance method. Kapag ang petty cash po ay reimbursement, ibig sabihin na gastos mo na siya, tapos ngayon, ibalik mo na lang yung resibo, tapos para i-replenish. Meron naman tayong tinatawag na cash advance. Hindi, wala ka pang ginagastos, wala ka pang nagagamit. Kumbaga, meron tayong tawag anticipation. Anticipation in a sense na may paparating na gastusin. So yung ating tawag dito, petty cash cashier, bibigyan na tayo agad ng pera. Do you agree on that sa mga petty cash dyan? Yes, sir. Yes, sir. So the next thing is, yung recording naman natin, yung recording naman ng petty cash. Paano ba tayo nagkakaroon ng recording petty cash? Siyempre, di ba, sabi nila doon is, when a petty cash fund is in use, petty cash transactions are still recorded on the financial statements. Yung mga, alam mo yung mga ginagamit ng mga journal, uso pa yan until now, but yung iba kasi very electronic na, pero yung iba pa rin, like yung accounting 1 and 2 ata, may ginamit ako ng Partners Corporation, gumagamit pa kami ng ganyang mga journal, mga general ledger na yan, mga tipong ganyan. So yun yung time na yun. Pero ngayon kasi, in a form of electronic na sila, bongga na ngayon ang technology. Pero may mga gumagamit pa rin po ng mga manual. Siguro yung mga ibang establishment or yung mga ibang company na hindi pa ganun na natatransform ang kanilang system. Okay? So ngayon, yung mga journal na yan, there is a journal entry for giving the custodian more cash in that is a debit to the petty cash fund and to a credit to cash. Okay? So parang ito kung ano yung ilagay mo sa journal, kung nagastos mo, yun din yung against dun sa ibabalik sa'yo. Parang debit credit lang yung mangyayari. Okay? Companies have daily budgets. The concept of a petty cash still holds importance through a regular business expenses and keeping track of the transaction. Keeping track, that means ita-record nyo pa rin siya. And sabi nila, petty cash is a convenient store of funds, di ba? Kasi nga, andyan na siya eh. Para pag pumunta ka ng Bacala, may pera ka na agad. So the concept of petty cash still holds its importance through a regular business expenses. So understand po. And then, sabi din nila is, under the petty cash system, a fixed amount should be reserved and replenished frequently. Pero kami sa taon niya, ang ginagawa namin, kapag na-reach na namin yung 60%, ano ba, 5,000 yung laman ng card ko, tapos yung mga resibo, ipunin ko yun. Kapag naka 60% na nagastos na yung mga ibang, yung nagastos namin doon, saka ko pa lang siya ipapa-refund doon sa petty cash cashier namin. Kasi 60% na, so kailangan niya i-replenish. Pero may mga ibang company or establishment na the moment na ginastos na nila yung pera on the spot, meron na agad silang i-replenish. So ganun po yun. Tapos, do you agree na meron tayong tinatawag na on the spot na audit? Di ba may mga ganyan-ganyan na parang ino-audit ka on the spot, di ba? Parang dyan sa Comsapil, it's happened sometimes yung umahawak ng cash dyan, yung auditor, wala kang kaalam-alam, may audit ka bigla-bigla. So kailangan kung ano yung perang hawak mo, kailangan on the spot, meron kang naandun yung pera, hindi mo siya pwedeng ipautang sa inyong mga kaibigan, hindi mo siya pwedeng ipang shopping. I do remember nung nasa Mobile ako, mayroong isang manager doon na 100,000 yung kanyang petty cash corporate card, tapos yung asawa niya is nagastos pinang shopping. Siyempre, nagkaroon ng audit. Ayun, edi nga. Now, while this process may seem straightforward, managing the petty cash system is completely different story. After understanding how petty cash works, and then the business need to take a hard look at the importance and how to control the process internally. So, meron tayong 3 ways to easily control the petty cash system in our business. But before that, let's now talk about the replenishment of these petty cash. Siguro aware kayo sa general ledger or general journal. So for example, di ba ganito yung setup? Yung pinakang parang very classic yung dating in the old fashioned. Sabi ko nga sa accounting 1 namin, may ganito kaming nalalaman. Tapos, di ba, yung date, for example, October 30, tapos ano ba yung account title? Yung tinatawag kasi natin minsan, ito yung ilalagay mo sa general journal na yung date, dyan siya nakalagay. Take note, guys. It is one of your assignment, kaya please
take